po tayo ngayon isang Panasonic washing machine. So, pag sinaksak mo siya, hindi siya aandar. So, tinesting natin. Hindi kailangan mo siyang tulungan bago siya umikot. So, ngayon, chinek natin. Ito pala yung sira. Kita nyo po to. Yung capacitor po niya sumabog. Kaya, yun ang nangyari. Hindi na po siya umiikot. Ngayon, palitan na natin ng capacitor. Dalawa. Isang 5 UF para sa dryer. At isang 10 UF naman para sa washing machine. Iti-testing na natin kung okay na siya or aandar na siya. Saksak natin siya sa 220. Yan, 220. Oh, yan. Automatic siya, guys. Umiikot na po siya. Yan. Umiikot na po. Look at this. Panasonic washing machine.